Manda na yung ratap ngayon. Ayan na siya, parang Christmas tree. Itik sa bungan, dami. Ito malalaki siya, pahaba. Yung isang puno, bilog siya. Ayan, ito lang ang hindi namumong kalamansi. Tingnan natin yung isa. Ayan o. Ganda, parang Christmas tree. Ito naman, iba siya. Ayan siya. Bilog siya. Ayan. Tinalian siya kasi para hindi tuluyang bumagsak. Mabali yung sa kanya. Ayan ang maganda. Madaling abutin. Hindi na ganong mataas pag namitas. Magliligpit ako niyan. Kasi dito sila nagkainan ng hapunan kagabi. Yung bayabas, may bulaklak na siya. Iwan ko kung maputuloy ko. Tuwang-tuwa yung amo ko kasi may bulaklak na daw.